Absent sa. Nindot ka na yung vlog ron, kina ako. Punta na ito, kao. Bisa yung plato ko, ano eh? Sino ka daan? Aw. Bista, ay, di mo bista. Bista. Ini lang tidak ini. Oh, magpondo ba na? Maulaw na to. Pati, dili dagat. May ilog. Boses ng kabataan. Boss, sa saraduhan ng mga kabataan ng ating Pilipinas. Yes! Tara! Ang usar ko, gabahilong. Kalma mo kayo na. Kalma. Di siya magusto makitaan. Paminaw ko na.
mo? Unsa?